Ngayon, gagawa naman tayo ng DIY cross. Susukat tayo ng template ng cross o yung patayo muna ng 8 inches by 11 inches. We're gonna mark it. Mamarkahan natin siya. At ang ating pahalang naman o yung lengthwise, yung pagano ng cross ay 8 inches by 8 inches. Ito na yung sinukat natin kanina. Ngayon, itong mga dotted lines, dito tayong magtutupi. Ganito ang gagawin natin. Pag nagtupi na natin yung mga dotted lines ng patayo at nung pahalang ng cross, dito sa ating dotted lines naman ng patayo, magme-measure tayo ng 2 inches mula sa itaas hanggang 4. Yung 2 lalagyan natin ng mark at 4. Kabilang side uli, 2 and sa 4. At pagdudugtungin natin yung kabilang side dito sa kabila. Parang gagawa tayo ng letter X. Pag nagawa na natin siya, ganito magiging itsura niya. Yung cross na to, yung triangle na to, ito ang ating gugupitin. Ito na magiging itsura niya. Ito na yung ginawa natin. Magkabila, nilagyan natin ng glue yung magkabilang gilid para maging triangle na ganito. At ito naman yung patayo ng cross. Ito na yung ginupit natin kanina. Ngayon, ito ay ilalagay natin sa pagitan ng ginupit nating triangle. Gagawin natin siyang sakto dapat sa gitna. Ito na yung ating cross, yung DIY cross na gagamitin natin para sa ating altar. Mga bata, ito na ngayon ang ating DIY na altar sa ating session number 3. Kasama po sa ating DIY altar ang ating cross at ang ating mga ginawang cards para sa mga mahal natin sa buhay na may sakit. Sana sa paggawa natin ng mga cards na ito, maaari natin masabi sa ating mga mahal sa buhay na may sakit na tayo ay tunay na nagmamahal sa kanila at nangangalaga. At tanging si Jesus lamang ang nagbibigay ng kagalingan sa ating lahat na sakit. Maraming salamat muli.